kabayo. Tatawa ko, hi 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 hi. Sa'yo. So what's going on, guys? So ano? Hi guys, your boy here. I'm back, and as you can see, kita nyo yan? Kita nyo yan, yung dalawang yan. Kakarating lang yan at tamang tama, sumakto. As in guys, hindi talaga siya sumakto. Yung bracket niya dito, kailangan ko pa iliha yung papel diliha para magkasya sa, kasi malaki yung ano niya, yung tubo. So yeah. This is a short vlog. Update ko lang kayo kung anong mga accessories kinakabit ko rito, no? So we're going to Palengke and buy some stuff. Yeah. Wrapped around your soul with no control. You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. Look behind, it's moving closer every time. Sa iyong kapatid, siya rin ang ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid. Ganun na pa ako makakanta rito. So short vlog lang naman to, guys. Diba? Bili muna tayo tinapay. Bili muna tayo tinapay. No parking pala dito. Kalimutan ko. Ito tayo sa kabila para di tayo matow. Customer ako. No parking anytime daw. Saan ba ako magpa-parking nito? Diba? Kukulong tayo nito sa ginagawa natin. Okay. So yun nga, nakabili na tayo ng bread. So we're going to buy some fish. Gagsi, nasarado pala. We need to go to buy some fish. Woo! Huwag kang tumalan. Stay ka lang. Dito pala si Papa. Dito nagtatrabaho. Yeah, di pa sila tapos. Patapos pala. Ano na tayo? Tulingan. So pila kilo tulingan? Ya lang. Thank you. Thank you. Kala niya 50. Sabi ko 70. Sinabi 50. Pero nga naman, naka-helmet tayo. Ako talaga.
Yeah, ako nag-order, si mama nagbayad. So, siguro dito ko na yan yung vlog. And guys, huwag niyo kalimutan mag like, share, and subscribe. And especially, huwag niyo kalimutan magsuot ng face mask. Yeah. And face shield. And stay safe sa inyo guys. Stay safe. Yeah. This is Kokomoto sending out peace. Huwag kalimutan. Yeah. Respeto sa lahat. Mwah. Love you all.